pizza. Pasta. Wow. Wow, pizza. Okay, fix. Wow. Be careful. Okay, this one is orange. Cut. This is cut. Tomato. Apple. Sweet potatoes. Strawberry. Onion. Carrots. Red chili. Broccoli. Oh. Lemon. Where's lemon? There. There. Wheat. And then this is egg. And then, hot dogs. Ayan, nasira na niya isa. Pinutol niya. Hi. And yung fish kanina. Ito. Ayan dun. Sira na. Tapon na yan. Okay, and then the fries. Pag kasi natapakan niya, nagka-crack. Steak. Meron siyang dalawang steak. And then itong egg na to, hindi nakalambuan. Where's the grapes? Ayan, grapes. And ito yung pair ng carrots. Wala na yan. Sira na. And then yung pea. This is the pea. And then yellow bell pepper. Pumpkin yata to. Ng pear. Another egg. Pero 2 piece lang siya. And then yung corn. Itong corn na to, isa to sa mga trabaho eh. No, don't do that. We're fixing, remember? Ayan o, wala na isang pair dito. Tatlo yung leaves ito. And yung banana. Isa din sa the banana. Tawag yan sa banana. The banana. Ayan. Isa din ko sa matrabaho kasi yung 4 pair na. And sandwich. Loafer. And ito, yung burger. Yung burger, ayan. Lettuce, tapos yung patty. Where's the burger? Where's the tummy? And then yung bun. Yeah. And then yung tomato yata. And then bun again. Yeah. Oh, where's the other leaf of the corn? Here, on this side. Can you please find it? Come on, find it. Tingnan niyo, inayos ko na. Pizza. Wala na. Kinat na niya ulit. Oh my gosh, Toby. Ang galing mo magkalat na lang. Okay, there. Here. Yan na. Fix na yung kanyang... Wait. Yan na. Nakafix na yung kanyang mga veg. Ang dami. Isang basket. Nasira na yung fish. Yung carrots okay lang kasi dalawa yung carrots niya. Yung fish niya isa lang eh. And kailangan hanapin yung isang dahon ng mais. Hindi ko alam saan niya nilagay. Ayan. Ito ang toys ni Toydy. Lahat made out of cardboard. Ito ginawa ko din yan. Stove top. Yan table niya. Ito yung chair niya na wasak-wasak na. Kasi masking tape lang. Ito pala yung isang dahon ng corn. Naupuan ko pala. Yan, dikit na natin. There! Yay! There you go. And yung kanyang alphabet na dinos. Ito yung ginagawa kong drum set niya. Hindi pa tapos. Ayan. Yung nasirang fish niya. Ito. This one is medyo magulo pa din. Hindi ko pa naayos. Area ni Daddy. And then ito yung kanyang tent. May mga dinidikit siya dyan. Ayan, velcro type. Tapos ito, felt yata. Felt cloth, dumidikit. Ayan, mga planets. Kasi rocket to eh. Ayan, din niya siya sa loob. Ayan, may ball siya doon sa loob. Ayan, dito yung door. Ito hindi niya ito masyado na nadudumihan. Kasi hindi siya masyado dyan. Kasi mainit sa loob. Anyway, ayan. Ayan ang play area ni Toydy.
Ito yung climbing action thingy niya. Yan, may extra bed kami dyan. Yan. Yan, I'll clean up. Vacuum na lang. Life feels so bright. Grateful for the light. Morning turns to gold. Stories yet untold. Every breath I take. Moments that we make. Sunshine in my soul. Life makes me feel whole.